mga tahanan. Praise God, tayo po may namalay humakbang. Ihakbang po natin ating mga paa. Nariyan naman na magbihis po tayo at pumunta tayo sa ating banal gawain ng ating pinakamahal pa Jesus kung saan tayo malapit maminamahal. Doon maminamahal, sabi nga, isagawa natin ang pagpupuri para sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God, kaya sa mga oras na minamahal, habang iniintay pa po natin ibang mga kapatiran, nariyan halila patungo sa banal gawain. Praise God, tayo po ay magkaisa maminamahal na magpuri na, ngunit bago tayo magpuri, praise God, bago tayo magsagawa, mayroon tayo magkaisa manalangin upang patnubayan samahan tayo ng ating pinakamamalapayon sa bawat isa sa gawa natin sa kanyang banal na gawain. So magkaisa tayong mga nalangin sa mga oras ng praise God, hallelujah. Dakilang magpala po ng mga Diyos ang makaprehensa ang pinakamamalapayon Jesus. Narito kami, hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, sa magandang panahon. Ang pag-iingat po sa amin, hallelujah, na rin pinarating mo ng walhatis will gawain. Salamat po aming pinakamamalapayon Jesus. Ngunit mula sa mga oras kami nagkatipon-tipon sa iyong banal na harapan. Na naren na nagpapakumbaba kami ng habang kapataran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ang bawat isa sa amin. Naren nagkulang nagkasala ang bawat isa sa amin. Patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa krus ng karon. Minsan pa, dinadalain ko po sa unat panalangin aming ginagalang Malpastor Wildy Stradalmeda. Praise God na rin, hallelujah. Lang isang po bayo itong balgawain sa simulan sa iyong pag-MC, opening prayer. Pagawit ang mga po solemn song na rin, ibuso po yung matamis malang presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah, sa mga buhay ng aming mga kapatiran. Praise God. Na rin sa kanilang papatutuo, mamilusan kung paano ka kumilos sa kanilang mga buhay. Praise God, kung paano sila binago, mamila pa Jesus, kung paano sila pinagpala, mamila pa sila sa pagbibigay din po, hallelujah. Ibigyan mo kami ng puso na may katapatan upang mapasunod po namin, hallelujah, ang kasampung bahagi, handog at higit pa na pagpapala na pinagkakalob mo po sa amin. Na narin, hallelujah, pinagkakalob mo po, hallelujah, sa huling itong balgawain, hallelujah, pangangaral ng balsalita. Na narin, hallelujah, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan sa hapong ito. Na narin, hallelujah, bilang pagsilbing, hallelujah, kalakasan sa pagkakatatag ng aming malapasalya, pananampalataya sa iyong malapasalya. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawin. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na nagdadaos ng Wednesday service. Pakaingatan po lahat ng iyong mga anak at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalaw ng iyong kapatiran sa unat. Panalangin na may ginagalang Pastor Bayo Kasaut. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, tayo po ituloy-tuloy naman sa ating balgawain manimahal bago tayo magwagawitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus in praise God. Tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus in praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalagi ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy, pagpapalagi ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal,
At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming panalo pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pangasta niyang ganawan. Ang Diyos na pinapunan natin ko'y masaya kasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya kasama ko. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, kahit ang pangasta ng kanyang nawi. Ang Diyos na pinagpunan natin ko'y masaya sama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan na ang kay Kristo'y magahal. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, kahit ang pangasta ng kanyang tatanawi. Ang Diyos na pinupunin natin ko'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay humibig, araw ay nalalapit, at tayo ay daralhan sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapit
ang naunang bumahay upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko at Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isabi ng purin na linuwag ko'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay humibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso di na nagbubuklod. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalo sa pamilya ng Diyos na palapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang pinupunin na linuwag ko'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay daralhin sa laging tunay na tahanan natin. Ating nang makakabit ang naunang pumaraw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang pinupunin na linuwag ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang pinupunin na linuwag ko'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay humibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa laging tunay na tahanan natin. Ating na makakapiling ang naunang pumaraw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang pinupunin na linuwag ko'y masaya kasama ko kay tanging sa Diyos ay humibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa laging tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumaraw upang
di na muli pa magkahiwala. Ang puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umibig. Kahit ang pangisda ng kanyang gandawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya pagkasama. Tanging sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Kahit ang pangisda ng kanyang danawin, ang isang pinupunin namin ko'y masaya kasama ko kaya nang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalo, sa pamilya ng Diyos ay napangawin. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pamasdan ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinupunin na rino. Ako'y masaya kasama ko kay tanging sa Diyos ay humibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Dunay nagdahanap natin ating nang makakapit ang nahunang buhay, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pamasdan ng kanyang danawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Kahit ang pamasdan ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinupunin namin, masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay humibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. At dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalo, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pamasdan ng kanyang danawin, ang isang pinupunin natin ko'y masaya kasama ko kay
sa langit tunay na tahanan namin. Ating nang makakapiling ang dahunang dumana upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, kahit ang pangsda ng kanyang danawin. Ang isang pinupunin natin masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumana upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. At Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, ay ang pangsda ng kanyang dandawin. Ang isang pinapunin na ko'y masaya sama ko. Tanging sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, kahit ang mamasdan ng kanyang danawin. Ang isang pinupunin na ko'y masaya sama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Sa Diyos umibig, kahit ang pangsda ng kanyang danawin. Ang isang pinapunin na ginawa ko'y masaya sama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating na makakapiling ang naunang dimana upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama. Sa Diyos umibig, ay habang gusto niyang nahin. Ang isang pinupunan na ginawa ko'y masaya tama ko kayo. Ang Diyos ay humihig, ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya sama ko kayo.
Diyos ibig, inapamasdan ng kanyang gandawin. Ang isang pinagpunin natin, ako'y masaya pagsama ko. Dahil sa Diyos ay umibig, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapakahiyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagpapagkahiyan ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ng awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho, may awit, may sayaw sa pagpupuri sa aking Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapaghiyan ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagkahiyan ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat at awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho, may awit, may sayaw sa pagpupuri sa ating Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagkahiyan ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagkahiyan ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagkahiyan ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ng awit ng pagsamba
ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuri ng aking Diyos, nahati ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang akin, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagat. Hiyat ang hawit ng papuri, hawit ng sasala ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso napagkat. Hiyatan ng pag-uwit ng pasasalamat at ang hawit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. O Diyos, buhay ko'y nagbago, ito ay dahil sa'yo. Kahit na makasalanan, tinanggap kong lubusan, pinatawad, pinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalakan, ang aking buhay ay mula sa'yo. O Diyos, buhay ko'y nagbago, ito ay dahil sa'yo. Kailan may pagdiriwang ang muli kong pagsilang, pinatawad, pinalaya, hallelujah. Awit ko, kaligtasan, kagalakan, ang aking buhay ay mula sa'yo. Huwag ka nang mangbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat iyan lang, iwan mo man sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pabago, pagkat siyang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Takot sa puso'y kanya nang mapawin sa'yo. Yun ang kaguluhan ay naghanap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang mapawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y langit at ibababa na sa'yo.
mag-isa ay hindi kanya papabayaan. Pagka siya ay nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang islang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya nang mapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na saan paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka naman matagot kung ito may mangyayari. Ito ay dandala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang islang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang islang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso, kanya lang papawin sa'yo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalay, walang gumagabay. Hirap ang suliran ang aking tangla. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tuna. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, putay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang bahay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo.
mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Napakabuhi mo sa akin, di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang hiyandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Ang para sa iyo ang aking awit, buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita na ang katotohanan ng buhay, ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang
dakilaan, pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Dakilan, pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na purihin, purihin ka, O Diyos. Walang sing dakilaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilan, pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalaw at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan, at ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang purihin. Ang pangalan mo dadakilain, wala sa iyong may hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong doon sumisinlang kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa iyong may hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla kapag sa'yo'y sumasap. Langit ang aking nadarama sa
puso ko, ito'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalagasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko. Darating mula na sa iyong may hahambing, awit ko iyong binggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisigla kapag sa'yo'y sumasang. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisigla kapag sa'yo'y sumasang. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may diwa. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Dahil kanyang nilang tumagpurihin siya, at tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may luwag. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, mo'y hindi magbabago. Kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Dahil purihin siya, at tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may tuwa. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Kandakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Magagawa ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magkalaw,
magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to shoot. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before me. In the mighty name of Jesus, we have to be to Him. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, it's all over me. Pumping at the sand, pumping at the sand, pumping, it's all over. Oh, pumping at the sand, Jesus, pumping at the sand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, it's all over me. Oh, pumping at the sand, pumping at the sand, pumping, He's all over me. Pumping at the sand, Jesus, pumping at the sand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, He calls the blind eyes, He even feel alive, He even feel alive, He even feel. That's the Holy Ghost of fire, He even feel alive. Jesus, give me God, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that it's sweet, bless His soul, lead Him. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and who bless His soul, lead Him. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal na sulat. Magsabi ng Praise the Lord! Praise God, sa oras na minamahal, tayo patuloy sa ating balgawain dito. Tapos may namahal, pagpupuring masayang awitin sa ating pinakamahal sa tayo dadako na sa ating mga malumanin na awitin. Ito ay dadalhin po ng ating beloved elder, ating beloved elder Brother Alvin Reyes. Praise habang siya naghanda, maminamahal.
tayo po magkaisama na lang manalangin, mamilang praise God, upang sa ating pagpupuri, hallelujah, na rin ay boost ng ating pinakamawalapan sus ang kanyang matamis sa banal presensya sa ating kalagayan. Sa mga oras na manalangin tayo, hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, ang makawarin sa lahat kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng aming mga nahuling mga kapatiran na rin na pinag-ingatan po sila, pinarating malahati. Sa mga oras to, hallelujah, kami po'y nagkatipon-tipon sa lugar na ito na rin napapakumbaba, huminang habag, kapatawaran sa aming mga pagkukulang pagkakamali, sa ampo kami nangasumpungan, nagkasala, bawat isa amin, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, na rin hugasan mo kami ng iyong dugo, na umagos din sa kurosan. Minsan pa, dinadalangin ko po sa unat panalangin ng aming ginagalang mala Pastor Wildy Estrada Almeida, na rin, hallelujah, lang isang pumpayog ito, hallelujah, sa aming pag-aawitan ng mamulaman na inawitin. Gamitin mo po ito malapit sa aming pag-aawitan, hallelujah, na ibuso po yung matamis malapit sa aming kalagitnaan. At na rin pa, dinadalangin po paano kami iningatan, pinarating malahati sa Balgawin. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, na rin pa, hallelujah, na humahabol patungo sa Balgawin, pakaingatan po sila. Malapit Jesus, at sama-sama po nagsinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatira, sa hadlang sa pagdama ng matabis sa presensya. Hallelujah. Sa unat pa lang yung ginawa para sa iba nyo ka-south. In Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sa oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon ng praise God ng pagawit ng mga lumani na within sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. And praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Derby po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po ay makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa pamagitan po ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Tayo po ay makipag-usap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Dati ang buhay ko'y
tinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Dati ang buhay ko'y puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, at kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako ay susunod ngayon at kailanman. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, at kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri, dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon, at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko ikaw ang sagtaglaw. Salamat sa iyo, Panginoon.
salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa
Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapalan. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Panginoon, iyong tanggapin ang awit ko mula sa aking damdamin. Ang buhay ko'y inialay sa iyo. Purihin ka, O Jesucristo. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapalan. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapalan. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Muli sa'yo'y sumasamo, ikaw sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita aking saklan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita.
Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nagwala ka, kahit saglit man lang, huwag mong pababayaan. Pagkat sa'yo lang natama, pag-ibig at kalang natunan sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya, iyo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan ko, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan ko, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako maghawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat ambang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit.
Salamat po, Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalan sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talangkati at sakit. Ito'y aking itisin hanggang siyo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa talangkati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang siyo pagbabalik. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, apo, nagkukulilas sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala? Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa bibina ay makapiling ka. Ang luha mo ay mapahirin mo, ang lungkot mo ay mapawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa bibina ay makapiling ka. Halika,
sigla ng buhay mo. Ngunit ngayon, bigla kang nagbago sa mga pagsubok. Ika'y lumayo. Nasaan na ang pangako na ikaw ay maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Sariwa pa ba sa iyong alaala ang nagdaan buong kahapon? Unang pag-ibig na iyong natagpuan kay Jesucristo, iyong balikan. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Kahapon lamang ang Diyos ay kasama at kay sigla ng buhay mo. Ngunit ngayon, bigla kang nagbago sa mga pagsubok. Ika'y lumayo. Nasaan na ang pangako na ikaw ay maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalan sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man na nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't makulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisisi.
nadarama sa tuwing nag-iisa ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalik, O Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa buhay ko iba na, kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo, kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako kong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalik, O Panginoon. Huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, pagmasdan ko lang iyang dakilang pangako mo. Di kita ipagpapalik, O Panginoon. Bakit ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Di kita ipagpapalik, O Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang buhay. Ipagpapalik, O Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalik, O Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Buhay ko'y iba na, kahit na may pagsubok pa. Pananalig ko'y sa'yo, kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita
worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His shepherd, just the sheep of His shepherd. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His shepherd, just the sheep of His shepherd. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My name, Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee every look out. In Your hand, mighty Lord, on the way. Lay Your wonderful hand on the prairie. Lord, You put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep Your precious hand on me. You touch that cloud, made the way, from the way You made the sea, from the sea upon the cloud, to give us life abundantly. You have the earth and the sky in Your command, Lord. Oh, please keep Your precious hand on me. You touch the cloud, made the way, from the way You made the sea, from the sea on the cloud, to give us life abundantly. You have the earth and the sky in Your command, Lord. Oh, please keep Your precious hand on me. Mighty
in Jesus' name. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Thank you so much for this, Jesus. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and clear. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. I bet you're getting just a bit tired of falling around. Well, you try to love your way through life, but you're getting drowned. Ooh, I not by the Lord today. Just ask Him when your heart is clear, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone, but now I'm free and clear. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. Jesus, my Lord, will love me forever. From Him the power or evil can save us. He gave His life to ransom my soul. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain or sickness, but happiness.
did set me free in a great faith, in a great faith, a great faith, and in a great, great, wonderful days in my life. Jesus' love has made, and He set me free in a great faith. It's been a great faith, a great faith, and in a great, great, wonderful days in my life. Jesus' love has made, and He set me free in a great faith. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, it's spoken out the Holy Ghost name. We are happy people, yes we are. We are happy Christians, yes we are. We are happy Christians, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, it's spoken out the Holy Ghost name. We are happy Christians, yes we are. Galak sa Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, umawit ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, umawit ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, umawit ka sa Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Galak sa Panginoon, kalakasan. I have a jubilee now in my heart. I have a jubilee now in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee now in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin mo si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, kagaawitan ng mga kamanga-manga niyang buhay. Hallelujah! May nangako, babalik dito upang tayo tukunin at nasalin niya. Nakaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Tumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Tumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. Got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to say, it's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wonderful thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and as the Son of God, believing in His word. Oh Jesus Christ, that great I am. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He is my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wonderful thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and of the sons of God, living in His word. Oh Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord.
My God is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. With the Holy Ghost and my God is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah with the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh my Lahat nagsabi, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Narito tayo sa pangalawang yugto, mga minamahal ng ating gawain, ang pagpapatuto, mga minamahal. Ang sabi po, mga minamahal ng banal na kasulatan, ibinigay ng Diyos ang kagilagilalas niya mga gawa, mga minamahal, upang ito'y ating alalahanin, upang tayo'y magsutumibay, mga minamahal. Atin daw sabihin sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng mga tao, sapagkat nakawibkas po tayo, mga minamahal, upang yung mga tao na wala ng pag-asa sa buhay, mga minamahal, ay may karoon ng pag-asa sa pamamagitan po ng mga patutunan na kanilang mapapakinggan. Ang pusong napupuot ay papalitan niya ng pag-ibig. Ang nababagabag, mga minamahal, papalitan ng kapayapaan. Ang kalungkutan ay papalitan ng Diyos ng kagalakan, kaligayahan sa kanyang buhay, mga minamahal. Nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Ang Diyos ay tapat at banal, mga minamahal. Kaya ang lahat ng pinangako niya, mga minamahal, at magaganap ito, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang papuri, pagluwalhati, pagsamba, pagpapasalamat, magpasawalang hanggan. At dubi paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Robel Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa lahat ng minamahal nating manggagawa, ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak na kanyang katuwang po, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal, sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, at ganun din po sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers, through Facebook live streaming, mga followers po natin sa YouTube, mga minamahal, magandang hapon po, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, ang pinagpalang apat na mag-aayag, mga minamahal, na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kanilang papayag, mga minamahal, kung paano sila binago ng ating pinakamamahal na paninilutas yung kanilang problema, mga minamahal. Pinagpala ng lubusan, mga minamahal. Inililigtas sa araw-araw, katugunan ng panalangin, and so on and so forth. Marami pa, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, ayon sa banal na kasulatan, kalooban na malapay, nagaganap po ang lahat, mga minamahal. Kaya po, ang ating minamahal na kapatid, maganda po, mga minamahal. Ang unang magbabahagi po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez. At ang pangatlo po, ating beloved MG Michael James Rosuelio po. At ang uling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister Jonalyn Milan po, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, sapagkat maiksi po yung ating oras, mga minamahal. Siguro 5 to 7 minutes. 7 minutes po yung maximum, mga minamahal. At tinatawagan ko na po ang unang magpapatuto, mga minamahal, ating beloved brother Fernando de Guzman po.
At sundan po siya ng ating beloved sister Pili Ibanez. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating ang pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po hindi malilimutan aral at turo beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang family Almeida, at ganoon din po sa inyong mga beloved workers sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Boboy Nir, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa kapatiran, bisita, baguhan, datihan. Ako'y nagpapabot po ng magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos ng buhay, sa ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Nasa akin din po, mga minamahal, nang ako hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus. Nasa akin din po ang lahat ng bisyo, mga minamahal. Mula ako, sa kabataan ko hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasa akin na po ang lahat. Paglalasing, pag-iinom, paggamit ng marijuana, sa mga hindi kaya, mga gawain, mga minamahal, walang kapayapaan. Yung po, mga minamahal, nasa akin po lahat, mga minamahal. Ngunit nang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ministeryong ito, mga minamahal, may kapatid po ako na nag-share sa akin, mga minamahal, upang ako'y makakilala sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, pinahahawakan ko po ang katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa karamdaman, sa karamdaman po na dumapo rin po sa akin, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, nandiyan na po ang mga karamdaman ng sakit ng ulo, mga minamahal, tarangkaso, mga minamahal, lagnat, nasa akin na po, mga minamahal. Wala po yung kagalingan, ito po'y bumabalik-balik lang po, mga minamahal. Subalit nang ako'y makilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpabautismo po ako sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung pong karamdaman ko po, mga minamahal, yung po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya Thank you so salamat much, sa mahal na Jesus. Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, aking pinapasalamatan ang aking kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, sa pang-araw-araw na pangangailangan. Salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan para salamat, pagdadakila, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan natin ang buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, yung ginawa ng mahal na Panginoon pagbabago ng ating buhay, pinagaling ang ating karamdaman, tinugon ang ating panalangin. Huwag daw tayo magagalak sa mga bagay na iyan. Ang ating kagalak daw po, mga minamahal, nakasulat yung pangalan natin sa aklat ng buhay. Ganyan ang biyaya at habag na natanggap nating lahat, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pangako niyang ito, nakakamtan ng ating mahal na kapatid, pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, at tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Pili Ibanez, yung pangatlo po ang ating beloved MG po, Michael James Rosuelio, mga minamahal. Praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. And dobling pagalang sa ating minamahal na Pastor Well Distrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po nating beloved ordained preacher sa kay Sister Vines, sa iyo po mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati po ng magandang hapon po mga minamahal sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus na binigyan niya po ako ulit ng pagkakataon para mapasalamatan, mapapurihan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At tunay na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay buhay at totoo, mga minamahal, sapagkat Amen. Praise the sa Lord. araw-araw ng ating buhay, kasama na po natin talaga siya. Siya po yung nag-guide, nagli-lead po sa atin, mga minamahal. Sa mga, dahil nung kami po baguhan, mga minamahal, hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus. Talagang nandun po yung kaguluhan ng aming buhay, mga minamahal. At lagi kaming nag-aaway, ganun din po, mga minamahal. Talagang grabing sobrang pagkakautang, mga minamahal, na akala namin, mga minamahal, ay hindi na po kami makakabangon po doon sa pagkakabankrupt po namin, mga minamahal. Ngunit nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan nga po ng aking kasambahay, na kung saan nagsasabi na ang Diyos sa ministeryong ito ay nagbabago ng buhay at pagpapalain ang mga lumalapit sa Kanya, mga minamahal. Kaya hindi ko po yun pinakikinggan, ngunit isang araw talaga, mga minamahal, ako po'y namangha sa Kanyang patotoo, sapagkat sinasabi niya na yun na nga po na yung mga may problema dito, nilulutas po ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. At tunay Praise the na Lord. sa kalagayan ko noon, mga minamahal, dahil nagtatago na nga po ako sa lamesa. Grabe yung nga po yung aking pagkakautang, mga minamahal. Sobrang hirap, mga minamahal. Talagang tunay na hindi ko po alam kanino po ako lalapit, mga minamahal. Ngunit narinig ko yung mga patutuo niya, mga minamahal. Ang sabi ko, sa Sunday, sasama ako sa inyong banal na gawaan. At tunay nga, hallelujah, nang ako'y dumalo dito, mga minamahal, narinig ko na ang sabi, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Kaya Praise the Lord. sabi ko sa sarili ko, baka yan po yung mga formula na yan na hindi ko pa po narinig sa buong buhay ko, mga minamahal. Dahil lahat na nga po yung ginawa naming mag-asawa para po magtagumpay yung aming negosyo. Ngunit talagang grabe pong mahirap, mga minamahal. Bankrupt, mga minamahal, at wala po talagang nakikitang linaw, mga minamahal. Despite na graduate po kami ng business course, mga minamahal, at na isangguni namin sa mga professionals din, mga minamahal, na dahil sa feasibility studies namin, kami din po ay talagang may skilled, mayroong pinag-aralan, ngunit bakit, mga minamahal? Kay hirap po talaga, mga minamahal, ngunit talaga nga pong yung formulang yan ay aking pong tinalimat, talagang sinunod. Hallelujah, hallelujah, tunay na pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tunay nga, Praise mga the Lord. minamahal, na yung maliit na negosyo namin na yan, pinalago at ginawang ilang branch na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na Praise the Lord. pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nais ko rin pong pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, dahil tayo po, mga minamahal, ay talagang bilang mga Kristiyano, mga minamahal, na medyo nadadapa, mga minamahal, nasubukan ko, mga minamahal, nung mga 2018, mga minamahal, na talagang ako po may nag-invest po sa amin, mga minamahal, medyo malaking halaga. At hindi ko po yun na ibinigay, mga minamahal, yung aking tithes and offerings, dahil nga po, mga minamahal, ang sabi ko ay mayroon po kasing percentage po yun, mga minamahal, siya, kaya hindi ko po binigay. Ngunit alam nyo, mga minamahal, ang nangyari sa amin, mga minamahal, talagang wala po talaga kaming bookings, mga minamahal, sa halos isang buwan, mga minamahal. At yung ininvest niya po sa amin, naubos na lang, mga minamahal, na walang nangyari talaga, mga minamahal. Kahit alam nyo, mga minamahal, ang sabi ko, may mali talaga. At ang sabi ng aking staff, mga minamahal, paggising ko, mga minamahal, dahil 7:30 na pumasok po siya. Sabi niya, ate, napanaginipan kita, ate, at
may inabot daw sa yung sobre na makapal ng isang tao na hindi ko kilala, hindi ko makita yung mukha niya, pero may inabot sa'yo, yung kitang-kita ko. At yung damit mong yan yung damit mo, ate, sabi niya. At alam mo, pagkatapos nun, tumalikod ka, ibinigay mo sa amin yung sobre, ang laman na lang lahat, puro listahan ng yung mga pagkakautang mo, ate. At yung mga expenses mo, at ang sabi mo ay bahala na kayo dyan. Parang nagpapaalam ka na, alam niyo mga minamahal, kinilabutan po ako, hallelujah, hallelujah. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan. Dahil noong mga time na yun, buhay pa po si Sister Les noon, mga minamahal. Tinawagan ko po siya, mga minamahal, at sabi ko, nag-confess po ako talaga, mga minamahal, at sinabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon, dahil nga po nagagamit nga po na talaga pong pinag-pray din nila ng mga minamahal, talagang pinag-pray po tayo lahat, mga minamahal, ngunit hindi po talaga ako nasunod, mga minamahal. Napalo po ako, mga minamahal, wala kaming booking, sa talagang parang yung hininga ko, mga minamahal, kinakapos, mga minamahal, hindi ako makahinga, mga minamahal, ngunit nung ako'y pinag-pray, dali-dali, pinuntahan ako ni Sister Les at ng ating manggagawa, talagang tunay, instant, mga minamahal, pinalaya ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po ng pagkaabot ko po yung aking tithes and offerings, pinagpala po ako ulit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi pa po sila nakakaalis, mga minamahal, marami na po kami bookings at last 2 weeks, mga minamahal. Grabe pong talagang palo din sa akin na mahal na Panginoon dahil nga po talagang naulit po ulit, mga minamahal. Ngunit binibigay ko po yung tithes ko, mga minamahal, pero binawasan ko po ng offerings, mga minamahal. Di kailangan ko po ng pampagawa ng aming truck at nagastos ko po yung pera sa truck namin, mga minamahal. At nagkaroon po ako ng problema, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tunay at tunay talaga, mga minamahal. Doon sa 2 weeks na yun, almost a month, wala po din ulit kaming bookings, mga minamahal. Kaya hindi na, at nawala po yung aking kapayapaan, mga minamahal, sa puso't isipan, mga minamahal. Grabing nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Patawarin mo ako sa aking ginawa, mahal na Panginoon. At alam niyo, mga minamahal, humingi po ako ng backup prayer. Nag-confess po ako, mga minamahal, sa ating mga manggagawa, mga minamahal. Tunay na pinag-pray po ako at ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung pagpapala niya. Hallelujah, hallelujah. Salamat po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na ang Diyos ay kayang magpayaman sa tao, kaya niyang pahirapan ng isang tao, mga minamahal, kung talagang gugustuhin niya. Kaya hindi po nagpapabiro talaga ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Tunay na talagang siya ay buhay at totoo, mga minamahal, dahil araw-araw ginaguide niya po talaga kami, ako, mga minamahal, aming buong pamilya. Tunay na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Alam niyo, last July 8 din, mga minamahal. At kung hindi totoo ang ating Diyos ay tinatawagan na buhay at totoo, mga minamahal. Sa Star Plaza, mga minamahal, talagang nasa 6th floor po kami at hindi, yun po yung isang reason kaya talagang tunay at tunay na talagang ako po grabing sa puso't isipan, mga minamahal. Hindi po ako makatulog sa isa gabi, sa umaga, mga minamahal. Paggising talagang ako po yung nagpupuri, mga minamahal, dahil naramdaman ko talaga, mga minamahal, na talagang ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay mamamatay na, mga minamahal. Kung masusunog po talaga kami, mga minamahal, doon sa 6th floor dahil nga po sa ginagamit naming mga palamuti o mga fireworks na yan at napakadelikado po talaga, mga minamahal. Ngunit nung itines po namin na talagang ako'y nakaabang na baka matouch po yung ceiling, mga minamahal, dahil kinatatakutan ko po yun, baka masunog talaga, mga minamahal, dahil sumagi sa isipan ko na baka masunog nga po, mga minamahal. At tunay nga nung tines, ay nasunog nga po talaga, mga minamahal. Ang bilis po ng pangyayari, dahil sunog nga po agad yung leaves na yon, mga minamahal. Alam niyo, sabi ko, pumikit na lamang po ako. Sinabi ko, hallelujah, praise the Lord. Hindi ko na nasabi, mga minamahal, na apoy mamatay ka din. Nasa isip ko na lang dahil sa sobrang pangyayari, mga minamahal. Dahil grabe po talagang mamamatay na po kami doon. Nakasindi po lahat yung mga ilaw, mga minamahal doon. Alam niyo, mga minamahal,
kuryente po yun, mga minamahal. Tunay na pag hindi po kami iningatan ng mahal na Panginoong Jesus, tunay na wala na po ako. Hallelujah, hallelujah. Kaya marami po talaga salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na siya po talaga yung nagliligtas, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya tayo po talaga ay luging-lugi talaga, mga minamahal. Pag hindi po talaga tayo naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po kawalan ng mga manggagawa, ng kawalan ng Diyos na tayo hindi magpuri, mga minamahal. Dahil tayo po talaga ay nangangailangan talaga ng paggabay, patnubay at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya wala po talaga tayong maipagmamalaki sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Kaya patuloy po tayong manalangin, umasa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil kung sila, mga minamahal, talagang ang unang mga kapatiran ay talagang ginabayan, mga minamahal, tayo man din ay tutulungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nangyari din po sa amin yon, mga minamahal, nung baguhan po kami. Talagang ang hirap po talaga din ng aming buhay. Kami po nakasakay lang, mga minamahal, sa nakikisabay lang po sa jeep ng pastoral house. At kami po talagang dumadalo, naka-tricycle, mga minamahal. Pag umulan, mga minamahal, grabing nababasa po kami, mga minamahal. Minsan po, mga minamahal, wala po kaming pang-breaking, mga minamahal. At tunay nga na pinuprovide yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Minsan, mga minamahal, isang araw dahil sa pagbibigay nga, minamahal, ay susi ng pagpapala. Minsan dumalo po kami, wala po kaming maipamasahe, mga minamahal. Ang sabi ko po ng aking anak na panganay, sabi niya, Mami, sundan mo yan. Totoo yan, Mami, ibigay mo na lahat yung nasa pera mo para yumaman tayo. Or kasi nga po gusto lang niyang mag-Jollibee, mga minamahal. Sa hirap ng aming buhay, hindi po ko po maibili, mga minamahal. Pero grabe pong hirap, mga minamahal, dahil pamasahe na nga lang, wala kami, mga minamahal. In short, na ibigay ko po yung lahat, wala kaming pamasahe. Nakisabay kami sa jeep, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung maliit naming pwesto, nagbakasakali ako na baka may mag-order dahil nga napakaliit po nun, mga minamahal, 2x2 square meter lang. At ang sales namin sa isang araw, mga minamahal, pag magkaroon man po kami, 1,500, minsan 2,000, mga minamahal. Nung way back, 2006, mga ganon, mga minamahal. Minsan wala pa po kaming sales, mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon. At tunay na souvenir invitation lamang po yung aking negosyo noon, mga minamahal. Alam niyo, sabi ko, nung nagbukas kami, dahil ayaw kong umutang dun sa katabi namin, dahil sabi niya, baguhan nga po kami, mga minamahal. At sa iniisip ko, akala ko pa pinagpala kayo dyan sa dinadaluhan nyo, bakit umuutang ka ng pamasahe mo? So, nanindigan at talagang nanalangin po ako sa mahal na Panginoon. Pagbukas ko po nung cellphone ko, mga minamahal, nag-ring, mga minamahal, at ang sabi nung nasa kabilang linya, sabi niya, nasaan ka? Maghapon na kitang tinatawagan. Halika't maraming orders si Arina sa'yo. Hallelujah! In Jesus' name, bibigyan kita ng maraming orders na mugs kasi may souvenir kami po noon, mga minamahal, nagpipinit po kami ng mugs. Alam niyo, tunay nga talaga ang ating Diyos ay buhay at totoo, mga minamahal. Di po kami naglakad pa uwi. Hallelujah! At meron po kaming halos isang buwan na kakainin. Hallelujah! In Jesus' name, talagang tunay na ang Diyos ay mapagpalang Diyos, mga minamahal. Talagang hindi po kami pinabayaan from the start, mga minamahal, hanggang ngayon. At tunay na ang mahal na Panginoong Jesus, kung walang-wala ka, last pandemic, mga minamahal, ang sabi ko, kami po ay talagang na-lockdown or nag-close yung aming pong pwesto, mga minamahal. Lahat po ng branch namin sarado. At lahat po ng aming empleyado ay wala pong hanap buhay, mga minamahal. Ang yung abang lingkod, kami po din nasa business nga po kaming lahat. Ang mister ko, ang mga anak. Wala nga po talaga, wala po kami, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi ko, nagpa-back up prayer po ako, at ang sabi ng ating mga manggagawa, hindi luluubin ng Diyos na kami po babalik na ulit pag kami ay magtatapat, mga minamahal. Kaya
lumuhod po ako mga minamahal, nanalangin po kami, nag-fasting po ako talaga mga minamahal. Kami na aking beloved husband mga minamahal. At yung Psalm 91, paulit-ulit at ulit-ulit namin binabasa mga minamahal. Dahil nga po, na-quarantine din po kami dahil yung aking mahal na ate ay nagkasakit mga minamahal dyan sa may bulingit mga minamahal. So, wala po kaming choice kundi talagang mag-fasting at magpuri ng magpuri. After ng aming fasting at puri at quarantine na 14 days, tunay na sobrang mahigpit pa mga minamahal yung checkpoint at hindi kami makadaan mga minamahal. So, mga almost a month mga minamahal bago kami nakadalo at tunay na nung dumalo po kami mga minamahal ng aking beloved son, kami po'y nanalangin at humingi ng gabay sa mahal na Panginoong Jesus na kami po'y pagpalain dahil nga po sarado nga po at wala po kaming alam na gagawin dahil kundi ang mahal na Panginoon magbibigay sa amin ng wisdom. Alam niyo mga minamahal nga, ginamit po yung bangus na yan, hallelujah. At unang try lang po namin sa 10,000 na kapital namin mga minamahal. Wala pa pong 2 hours, ubus na po, hallelujah, ang aming paninda, hallelujah. Praise the Lord. Nag-try po kami doon mga minamahal, ngunit hindi po namin alam kung paano yung business na yan dahil hindi nga po kami marunong at iba po yung aming business dahil puro glamour po yung aming business mga minamahal na sa events at puro papalambuti, pagagandahin yung mga kung ano-ano, yung mga entourage, yung mga brides. Ngunit dyan ang lansa talaga mga minamahal. At hindi mo gugustuhin mga minamahal kung mayroon kang ibang hanap buhay. Ngunit wala kaming choice, ginawa po namin yon alang-alang po sa amin at sa aming mga empleyado, mga minamahal. Tunay nga po na ginabayan po kami ng mahal na Panginoon. Yung 10,000 na yan, may tithes pa. Ginawa pong millions ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. Lord. Nakabili po Praise kami Lord, ng bagong Jesus. car, mga minamahal ng aking anak. Tunay na pinagpala po at libre po sa advertising. Hallelujah. Sa buong Praise the Pilipinas, mga minamahal, nakakarating po yung bangus na yan. Mga minamahal at tinagurian sa Dagupan. Kami po yung top 1 na talagang supplier ng bangus, mga minamahal. The boneless na Praise the bangus Lord. Dagupan. At kiniklaim ko po yan dahil nga mga minamahal, ang sabi ng mga ang sabi po ng mga supplier, ng mga kumukuha sa aking anak, mga minamahal, na siya po yung nag-manage. Ang tanong mga minamahal, ilan ba yung kaya mong gawin? Kung ilan yung kaya mong gawin, yun ang aming o-orderin. Alam nyo, hallelujah, kay buti po talaga ng mahal na Panginoong Jesus, Amen. mga Praise the minamahal. At tunay nga na tayo lamang po ay patuloy na magtatapat, mga minamahal. Hindi po bulag ang ating Diyos para hindi po talaga makita yon mga minamahal. At tunay nga po na ako'y hanggang dito na lamang mga minamahal dahil maiksi ang ating oras, marami pa pong ipapatutuo, ngunit talagang hanggang dito na lamang po mga minamahal ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless. Beloved Sister Philly Banyes sa buhay na patuto. Ang Diyos ay puspos ng kabagan banayad sa pagkagalisagaran sa kagandang loob mga na punong-puno ng habag at biyaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapurihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Michael James Rosuelio. Sundan po siya ng huling magbabahagi ating beloved sister Jobilin Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise Lord. Doble yung pag-alam po sa ating beloved pastor, Wiltis Rada Almeda, at sa ating beloved assistant pastor na hindi po natin malilimutan ang kanila pong mga turot aral, at sa kanila pong beloved children, sa buong Almeda family po, at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved Orlean preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay. At sa ating po beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa ating po lahat na andito po, at sa ating mga live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat ng napakagandang hapon po. Amen. Praise Lord. Ako po nagpupulit po pasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa pagkakataong ito na ako po ay makapagpahayag ng kanya pong magagandang gawa sa aking buhay. At may share ko lang po sa aking po beloved mama na sila po ay nagkaroon po ng sakit na depresyon doon po sa dako ng Hong Kong, at kami po ay namumroblema
kung paano po sila makakauwi dito sa Pilipinas ng maluwalhati sa ganoong kalagayan. Ngunit kami lang po patuloy na nanampalataya, humingi po ng backup prayer po dito sa pastoral at andyan po sa kahabagan lang po na ating pinakamahal pa Jesus, ang aking beloved mama, ay pinauwi po dito sa Pilipinas ng maluwalhati. Kaya kami pinagpupuri, ipapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At andyan po na pagkarating po nila dito sa Pilipinas, ang kanila pong kalagayan ay unti-unti pong lumalala. Nagiging agresibo po sila sa ibang tao. Ngunit kami lamang din po ay patuloy na dumadalo na nampalataya sa ating pinakamahal pa Jesus na ang aking beloved mama ay pagagalingin ng ating pinakamahal pa Jesus. At andyan po after a few weeks po, ang ating beloved ordained preacher ay pumunta po doon upang i-lay hands po ang ating beloved mama. At after like more than 2 weeks po, andyan po ang beloved mama ipinagaling po na ating pinakamahal pa Jesus. At yan po sa unat dalangin po na ating beloved Pastor Wildis Radalmeda, kabalikat po ating beloved workers. At andyan po hanggang sa kasulukuyan na hindi na po bumabalik ang kanila pong karamdaman. Kaya kayo po yung nagpupurit, papasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. At may share ko lang din po sa aming beloved Papa na sila po number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain po ang ating pinakamahal pa Jesus, dyan po na kayo po yung laging may natatanggap na mura. Mapa Wednesday, Friday po, or Sunday po yan. Kayo po yung lagi pong namumura. Ngunit kami lamang din po ay patuloy na nampalataya na nalangin sa ating pinakamahal pa Jesus na darating ang araw na ang aking beloved Papa ay babaguhin na ating pinakamahal pa Jesus. At andyan po, ako, one time po, sila pa po ay kumuha ng itak upang kayo po itakutin na upang hindi dumalo sa gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. At kami lamang po ay pumasok sa kwarto, nanalangin po sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan po, paglabas po namin sa kwarto, ang aking beloved Papa ay umalis po sa bahay, kaya kami po nakadalo sa banal na gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At one time po, isa pong Wednesday service, ako po yung nagpaalam na ako po yung dadalo sa banal na gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. At akala ko po ako pimumurahin, pagagalitan, ngunit sila pa po ang nagbigay ng pamasahe, kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, hallelujah, na sa kaliit-liitang pagbabago sa ugali po na aking beloved Papa ay napakalaking pagpapalan na po para sa amin. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamahal pa Jesus. At may share ko lang din po, nung ako po'y nag-apply ng trabaho sa dako po ng Manila, way back 2018 po ata or 2019. At andyan po, yun po ang una ko pong trabaho. At ako lang din po ay nakipagsapalaran doon po sa Manila. At ako po yung umattend sa interview na yan sa Cubao po. And then dumating po ang araw ng aming interview. At andyan po kami po ay 14 sa maliit na kwarto. Naririnig po namin ang sagot ng bawat isa. At andyan po na yung mga... Pero bago po ang interview na yan, bago po ako pumasok sa kwarto na yan, ako po'y patuloy na nagbabalik-balik sa CR upang manalangin. Ako po'y lumuluhod, humingi ng tawad sa ating pinakamahal pa Jesus na siya ang manguna, hindi po ako. Na bagamat sa akin lamang po ay talagang konti lang ang alam ko sa salitang English. Kaya binigay ko po lahat ng pag-asa ko sa ating pinakamahal pa Jesus. At andyan po na dumating po yung time na kami po tatanungin na kami pong 14 ay andun po sa kwarto na yon. At bago po ako, yung mga sagot po ng mga umatin po doon ay sobrang haba, sobrang diretso po nila manilita. Masasabi nyo pong fluent sila sa salitang English. Bagamat nung ako na po'y tinawag at ako po'y tinanong, ang sagot ko lamang po ay hindi ko po natapos yung 2 linya. Kaya sabi ko, wala na to, bagsak na to. Kasi yung iba po, sobrang haba, sobrang diretso magsalita. So sabi ko, wala na to. Ngunit andyan pa rin po, bilang Kristiyano, ako pa rin po yung nananampalataya sa ating pinakamahal pa Jesus. At andyan po, nung tatawagin na po ang mga pangalan na nakapasa, ako po'y tumatayo na palabas. Sapagkat alam ko po na sobrang iksi ng aking sagot at baka hindi na rin matanggap. So,
Pagtawag po nung unang pangalan, ang tinawag po na pangalawang pangalan ay aking pong pangalan, kaya ako pinagpupuri, tigpapasalamat sa ating pong Praise pinakamapay the Lord. Jesus. Hallelujah, na bagamat Hallelujah. konti lamang po ang alam ko, maiksi lamang pong nasagot ko. Ako pa rin po yung kinahabagan na ating pong pinakamahal pa Jesus upang makapasa sa interview na yan, nung araw na yan. Kaya ako pinagpupuri, tigpapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At Praise the Lord. bagamat hindi po karapat-dapat, ako po ay patuloy na kinakahabagan ng ating pong pinakamamahal pa Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal sa uli magbabahagi. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Jonilyn Milan po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise Ako the yung Lord. napapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran na narito ngayon, sa ating beloved live webcast viewers, Facebook channel. Isang magandang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako'y napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po'y nabigyan ng pagkakataon sa hapong ito upang aking mapasalamatan, malwalhati ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Katulad po ng sakit po sa baga, noon mga minamahal, ang karamdaman kong pong itong mga minamahal ay aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal, lalo pong lumala ito. Mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko ang karamdamang ito. At kapag ako po ay inuubo nun mga minamahal, halos inaabot po ako ng 1 buwan mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng UTI, almoranas, tonsillitis, laging sumasakit po ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po itong mga minamahal ay palagi akong nanghihina at nakahiga ako lagi. Subalit napapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na ako po ay lagi po niyang sinisiran noon mga minamahal na sabi niya na dito na po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, na yun po talaga ang napakahalaga sa lahat, yung magkamit tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, sa panahong yun mga minamahal, talagang na-bless ako sa mga kanyang patutuo sa akin mga minamahal. Dahil dun sa aking pinanggalingang gawain, isang born again Christian din po maminamahal. Hindi ko ako nakarinig doon ng mga himala ng Diyos, pagbabago ng buhay ng isang tao, kagalingan ng karamdaman. Dito ko lang narinig maminamahal ang mga himala, mga kagalingan ng karamdaman at pagbabago ng isang tao maminamahal. Dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito ay Diyos na buhay maminamahal. Alam niyo po minamahal nung in-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, year 1997 mga minamahal. Buwan po ng December, hindi po ako nagdalawang isip. At ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking karamdaman na sakit sa puso mga minamahal. Taon 2004, nagkaroon din po ako ng karamdamang ito, lamig sa buong katawan at nagkaroon din po ako ng high blood maminamahal. Tunay po maminamahal na sa pagbibigay maminamahal, ito po ay susi po talaga ng pagpapala maminamahal dahil nung sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus sa undalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa nung ibinalik ko po, maminamahal, sinunod ko pong muli ang pagbibigay ng may katapatan, maminamahal.
Alam niyo po, minamahal, talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po yung aking mga karamdaman, maminamahal, na nabanggit, na sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, maminamahal. Sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking sakit na yan, aking mga sakit na yan, maminamahal, ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ganyan din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling din po niya, maminamahal, sa aming mga karamdaman, na kapag dumarating po yung time, maminamahal, na kami po ay nakakaroon ng mga karamdaman, maminamahal, na mga mild, sa pamamagitan lamang po ng pagpupuri, pananalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at paghingi po ng kapatawaran sa aming mga kasalanan, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, kami po ay Amen. kaagad na pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Katulad din po, maminamahal, nung nakaraang Sunday, maminamahal, ako po ay nag-LBM po, maminamahal. Ako po ay nagpapasting po, maminamahal. Bali, 1 day sleep po ako nun, maminamahal. Umaga po noon, ako po ay nag-LBM, halos 3 beses po ako nagbawas, maminamahal. Kaya nung pangatlong beses, maminamahal, medyo nanghihina na po ako, maminamahal, kasi tubig po yung inilalabas ko, maminamahal. Kasabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, kung ano man po ang mga nagawa kong kasalanan, mga pagkukulang ko po sa iyo, patawarin mo po ako, mahal na Panginoong Hesus. Nawa pagalingin mo na po ako at ibalik mo po ang aking iba yung kalakasan. Tunay po, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil Praise the Lord. nung tayo po ay yung pong umaawit na po ang mga minamahal, ang mga finest choir, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, doon ko po naramdaman, mga minamahal, na ako po ay talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. There is Dahil so na, much nakapagpuri Jesus. na po ako ng maayos sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kapag tayo po ay humihingi po ng tawad sa Kanya, maminamahal, humihingi po ng habag. Nandyan po kaagad ang katugunan na ibinibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Diyan na po natatapos mga minamahal ang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating minamahal na kapatid. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila po, nagpasawalang hanggang pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Mula sa panalangin ng ating minamahal at ginagana ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo po tayo mga minamahal, awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan po natin ang beloved Finest Generation Choir sa kanilang papuring awit, mga minamahal. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawang nag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang pagkasan sa buhay na walang hanggan. Gagawa natin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Di magagawa nag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang kapagyan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila sa ating dakilang Diyos na buhay. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry
San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Choir at Beloved Finest Choir, kami po ay taos puso pong bumabati po ng happy birthday po sa ating pong beloved Ate Liz Nier po. Amen. Praise the Lord.
Purihin ka, alam Panginoon. Hallelujah. Purihin ka, di ba anak? We worship you, Lord Jesus. Worship us. Fill us up. Fill us with Holy Spirit, Lord Jesus. Tuloy natin kami ng banal na presensya natin para Panginoon. Maminamahal na dito sa ating kalagitnaan. Hallelujah. That's natin natin makamay. Let us worship the Lord and be filled with the sweet Holy Spirit of our Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So much for the Jesus. Thank you so much for the Jesus. Oh my God. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He.
lang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus at ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At hindi pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and lot of the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, at maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin pong binabati ng happy birthday ang ating pong beloved Ate Les. Amen. In heaven, praise the Lord. Purihin pong ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Na lagi po nating inaalala yung kanila pong iniwang turo at aral, mga minamahal. Amen. Na ito po atin po talagang sinusunod. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin pong pamagatan yung ating pong pag-aaralan. God require of thee. Ibig sabihin sa Tagalog, inihingi sa atin ng Panginoon. Amen. Ang Diyos ang hinihingi ng Panginoon sa atin. Amen. May hinihingi ang mahal na Panginoon, may nire-require ang mahal na Panginoon sa bawat Kristiyano. Tulad ng mga Israelites, mga minamahal, amen, nang sila po ay iligtas ng ating dakilang Diyos mula sa pagkaalipin, mga minamahal, amen, sa Ehipto, amen, sila po ay pinalaya ng ating dakilang Diyos papunta sa lupang ipinangako sa Kanaan, amen. Sila po, mga minamahal, ay hiningian ng requirements, amen. Sila po ay hiningian ng mahal na Panginoon. Ano po ang hinihingi ng mahal na Panginoon? Deuteronomy 10:12. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo siya at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Katulad po ng mga Israelita, mga minamahal, amen, ito rin ay hinihingi sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano yung hinihingi? Yung ating binasa, matakot tayo sa mahal na Panginoon, lumakad tayo sa kanyang daan, iibigin natin ang ating dakilang Diyos, at paglilingkuran po natin siya, mga minamahal. Amen. Hindi tayo iniligtas ng ating dakilang Diyos, hindi tayo hinango, amen, hindi tayo pinagaling sa ating karamdaman ng ganun-ganun na lamang, mga minamahal. Amen. Ang hinihingi ng mahal na Panginoon ay para din po sa ating mga kabutihan. Amen. Sa ikabubuti ng bawat isa. Amen. Ang pagkatakot sa mahal na Panginoon. Amen. At idagdag po natin ang aklat ng Lucas 12:5. Amen. Lucas 12:5, datapwat ipinagpapauna ko sa inyo kung sino ang inyong katatakutan. Katakutan ninyo yaong pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihang magbulid sa impyerno. Tunay sinasabi ko sa inyo, siya ninyong katakutan. Ito na po ipinagpapauna ng banal na kasulatan, hindi po ng inyong abang lingkod. Mga minamahal, baka sabihin po natin, tinatakot ko po kayo. Hindi po, mga minamahal, binasa lamang po natin ang nasa banal na kasulatan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hinihingi sa atin ang matakot. Amen? Ang ating dakilang Diyos ay dapat nating katakutan, ipinagpapauna, amen, na ang ating dakilang Diyos may kapangyarihang kunin ang ating buhay, amen, at magbulid sa impyerno, mga minamahal, sa mga hindi sumusunod sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal, amen. Ito po, mga minamahal, ay
pinapaalala lamang sa atin ng ating dakilang Diyos na dapat tayong matakot sa ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bakit po? Sa araw po ng Miyerkules, mga minamahal, paunti ng paunti ang mga dumadalo, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, paunti ng paunti, mga natatakot sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi na sila natatakot, mga minamahal. Amen. Ano ang kinakatakutan nila? Kinakatakutan na nilang magutom, mga minamahal. Kinakatakutan na nila, mga minamahal. Amen. Kumalam ang kanilang sikmura. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung wala na tayong takot sa mahal na Panginoon, hindi na tayo makakasunod sa kanyang banal na kalooban. Amen. Hindi na tayo makakalakad sa daan ng mahal na Panginoon. At kung hindi tayo makakalakad sa daan ng mahal na Panginoon, ibig sabihin, hindi natin siya iniibig. Amen. Sapagkat sinasabi ng aklat ng 1:14-15, kung ako'y inyong iniibig, tutuparin niyo ang aking mga utos. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. At kung siya'y ating iniibig, mga minamahal, mapaglilingkuran natin siya ng tapat. Amen. Sapagkat ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang isang tao, ang isang Kristiyano, hindi makapaglilingkod. Amen. Sa dalawang Diyos. Amen. Iibigin niya ang isa at ang kamumuhian niya ang pangalawa, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay hindi umiibig ng tapat sa ating dakilang Diyos, ibig sabihin, hindi natin mapaglilingkuran ang ating dakilang Diyos ng tapat. Amen. Sapagkat ang iba sa atin, nagiging mga ngalunya na, mga minamahal. Ano po ang ibig sabihin, mga minamahal? Amen. Naglilingkod sa mahal na Panginoon, tapos umiibig din sa kayamanan, mga minamahal. Mas marami pa yung oras, mga minamahal, sa pagpapalago ng negosyo. Mas marami pang oras, mga minamahal, sa sanlibutan kaysa sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung mga natatakot sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ito po yung tinatawag na mga true worshiper, mga minamahal. Amen. Totoong mananampalataya, totoong mananamba ng mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, pag natatakot tayo sa mahal na Panginoon, sinasabi mga minamahal, ilang oras po ba ang isang araw? 24 hours, mga minamahal. Amen. 24 hours po yan. Amen. Subalit sa atin, mga minamahal, amen, hinati ng man of God, ginawang Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Upang sabi nga po, mga minamahal, ay talagang hindi kaya bilang isang tao, mga minamahal. Yung iba sa atin, sigurado, ngayon nga, ilang oras lang, yung iba sa atin, tulog na. Amen. Sa overnight, tulog na, tulog na. Sa linggo, kahit araw na araw, tulog na, mga minamahal. Amen. Matalino, binigyan ng wisdom ang ating pong beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Amen. Kaya sinasabi po, mga minamahal, kung meron tayong takot sa mahal na Panginoon, ibig sabihin, we are true worshiper of God. Amen. At bilang isang true worshiper of God, kailangan maaga sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat sabi nga po, may takot tayo sa mahal na Panginoon, ibig sabihin, ayaw nating mamiss lahat, bawat yugto ng banal na gawain, lalong-lalo na ang yung pag-MC, yung opening prayer, mga minamahal, at pagkatapos, yung joyful, solemn, mga minamahal. Amen. May takot tayo sa mahal na Panginoon. Ayaw nating mamiss lahat ng mga gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, may takot tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, ang takot nila nasa tao. Bakit, mga minamahal? Amen. Kung sa school, ayaw nilang malate. Bakit? Takot silang malate, mga minamahal. Bakit? Hindi na sila papasukin. Kung papasukin man sila, yung iba, patatayuin na lang doon sa sulok, mga minamahal. Amen. At yung iba, ipapatawag yung kanilang mga parents, mga minamahal. Amen. Ipapadala doon sa guidance, mga minamahal. Amen. Yung iba naman sa atin, amen, sa trabaho, amen, mas takot sila sa kanilang boss. Ayaw nilang umabsent. Bakit? Matatanggal sila sa trabaho.
Pag natanggal sila sa trabaho, wala nang pagkakakitaan, kakalam ng sikmura, mga minamahal. Amen. Subalit hindi nila inisip, amen, kapag tayo may takot sa mahal na Panginoon, ang Diyos mismo ang kikilos sa ating mga buhay. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan maaga tayo, mga minamahal. Isang kapatiran po natin, 7 taon bulag, mga minamahal, nakatira na sa owner type jeep, mga minamahal, nang siya po ay hinayuan, siya po talaga ay pinagpala, sumama sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi kaagad, hindi instant na nakakita ang ating beloved kapatid. Ano po mang ginawa niya, mga minamahal? Sabi ng ating beloved kapatid, kung ako'y susunduin niyo, gusto ko maagang maaga. Bago magsimula ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, doon po sa Luneta, sabi niya, gusto ko ako ang una. Gusto ko ako ang maghintay sa mahal na Panginoon. Iba mga minamahal, ayaw nating paghintayin kung sa presidente, mga minamahal, sa SONA, sino po ang naghihintay? Di ba ang mga tao, amen, para magsalita ang ating minamahal na presidente, lalong-lalo na ang ating dakilang Diyos. Amen. Dapat hindi po natin paghintayin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung bulag, mga minamahal, ating kapatid, maagang maaga lagi, kahit isang araw, ang ating dakilang Diyos nalugod. Mga minamahal, sapagat sinasabi ng banal na kasulatan, nalulugod ang mahal na Panginoon sa mga taong may takot sa Kanya. Mga minamahal, ibig sabihin, pag nalugod, anumang kahilingan natin, ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin pala, kailangan muna, paluguran muna natin ang mahal na Panginoon. Amen. Kung hiling lang tayo ng hiling, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng ganito, mahal na Panginoon, pagpalain mo aking negosyo, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng wisdom, knowledge, understanding, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng talento, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng, gamitin mo ako sa pagbibigay, sa iyong banal na gawain. Subalit, hindi naman tayo sumusunod. Amen. Hindi naman tayo, wala naman yung takot sa atin, hindi naman natin ginagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, hindi nalulugod ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi matutupad muna. Ibig sabihin, hindi agad-agad ibinibigay, mga minamahal. Amen. Hihintayin muna ng mahal na Panginoon na maganap natin ang kanyang banal na kalooban. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinasabi ng Mateo 6:33, mga minamahal na lagi nating naririnig, uunahin muna natin siyempre ang kanyang banal na kalooban at ang kanyang katwiran. Amen. At lahat ng bagay, sabi ng mahal na Panginoon, lahat daw po ng bagay, walang exempted, mga minamahal, walang lahat ng bagay, pero sa material na bagay, hindi kita dito pagpapalay. Hindi po sinabi ng mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng bagay, ibig sabihin, physically, materially, lalo sigit ang spiritual. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung bulag, mga minamahal, ang aga-aga, nalugod ang mahal na Panginoon. Isang araw, sabi niya, yung sa katabi niya, mga minamahal, kapatid, sabi niya, talagang nakakakita na ako. Sabi niya, mga minamahal, nakikita na kita. Nakikita ko na kung gaano kaganda ang kapaligiran. Sabi niya, mga minamahal, nakikita ko na kung gaano kaganda, kung paano magpuri ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Aklat ng Salmo 147:11, ang Panginoon ay naliligayahan sa kanila na nangatatakot sa Kanya sa nagsiasa sa Kanyang kagandahang loob. Ibig sabihin, mga minamahal, kung may takot tayo sa mahal na Panginoon, amen, hindi natin uunahin yung ating mga trabaho. Natural lamang magtrabaho tayo kapag kailangan po natin yan. Subalit sinasabi ng mahal na Panginoon, amen, kailangan makontento tayo, amen, doon sa kayang kung yung unang ibibigay ng mahal na Panginoon, hindi agad-agad, mga minamahal, na katulad sa pagbibigay, mga minamahal, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng 1 million, doon ako magtatapat. Amen. Hindi po, mga minamahal, kailangan sa maliit muna magtapat tayo. Amen. Kung sa maliit na bagay, hindi tayo mapagkatiwalaan, lalo na sa malaking bagay. Amen. Pagdating, pinagpala tayo ng 10 million, ay 2 million pala ang ating tithes and offering. Aba, laki, 2 million. Sayang, sasabihin mga minamahal. Amen.
Kung tayo ay mapagtapat sa maliit na bagay, mapagtapat din po tayo sa malaking bagay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kayong sa ating mga minamahal, amen, sinasabi mismo ng banal na kasulatan, hindi po ako may sabi. Amen. Kung tayo ay lahat may takot na naglilingkod, amen, sa mahal na Panginoon, ibig sabihin, yung linggo na punong-puno halos, ganun din po ang bilang. Amen. Yung dumadalo ng linggo, amen, dadalo rin po ng Miyerkules. Hindi yan a-absent, mga minamahal. Amen. Bakit? May takot sa mahal na Panginoon. Ayaw niyang mamiss ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat alam niya, alam natin, mga minamahal, na hindi tayo pagpapalain ng mahal na Panginoon kung tayo'y Miyerkules o Biyernes lamang dumadalo. Minsan, linggo na lamang po tayo dumadalo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung iba sa atin, pagkatapos makamtan yung biyaya ng mahal na Panginoon, wala na po yung takot sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Amen. Inuna po yung pagkatakot sa tao, mga minamahal. Yung iba, hindi natakot. Yung iba, nainis, mga minamahal. Amen. Natisod. Amen. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, kung wala tayong takot sa mahal na Panginoon, hindi tayo makapaglilingkod, mga minamahal. Kung wala tayong takot sa mahal na Panginoon, hindi natin magaganap ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Kung wala tayong takot sa mahal na Panginoon, hindi natin maiibig ang mahal na Panginoon. At hindi rin natin siya mapaglilingkuran ng tapat. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bakit po, mga minamahal? Ito po ay paalala lamang po sa atin, mga minamahal. Ang iba sa atin, oras ng pananambahan, oras ng gawain, mga minamahal, amen. Yung iba sa atin, naglalaro ng cellphone. Walang takot sa mahal na Panginoon. Ibig sabihin, eye service na lang. Pag yung iba, nagtatago pa, mga minamahal, yung iba talagang hayag na. Mga minamahal, pinapakita na talaga ang walang takot sa mahal na Panginoon. Kung ang mahal na Panginoon, wala akong takot, ikaw pa. Di ba, mga minamahal? Kung ang mahal na Panginoon, hindi ko kinakatakutan, nangangasiwa pa, ang kanya pang bilabudutan. Amen. Ganun po, mga minamahal. Para tayong nangahamon, mga minamahal. Amen. Subalit sabi ng banal na kasulatan, hindi ikabubuti ng mga walang takot sa mahal na Panginoon. Bakit? Hindi hahaba ang kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Walang pagpapala, walang pag-iingat, mga minamahal, mapapasailalim siya sa sumpa ng mahal na Panginoon. Isinumpa na, isusumpa pang muli ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kung tayo natatakot sa mahal na Panginoon, mga minamahal, aklat ng awit 145:19, kanyang tutuparin ang nasa nila na nangatatakot sa kanya. Kanya ring didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila. Amen. May mga takot sa mahal na Panginoon, hindi yung pakitang tao. Kunwari, may takot, mga minamahal. Amen. Paano po nasabi ng ibang lingkod, mga minamahal? Yung iba sa atin, nandito sa banal na gawain, nagsusuot ng may kabanalan. Pagdating sa bahay, walang nakakita. Amen. Hindi na nagsusuot ng may kabanalan. Mga minamahal, alalahanin po natin, sa Diyos, hayag lahat, mga minamahal. Walang lihim sa mahal na Panginoon. Walang tayong maitatago sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Lahat ay hayag sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Nasabi, kanyang tutuparin ang nasa nila na nangatatakot sa kanya. Kanya ring didinggin ang kanilang daing. Kaya tayo po, mga minamahal, na may takot sa mahal na Panginoon. Amen. Bagamat tayo po ay walang trabaho, yung iba sa atin, pa-extra na lamang, paglalabada, mga minamahal, kontento na doon, sapagkat natatakot sa mahal na Panginoon, ang kaligayahan nila nasa mahal na Panginoon. Amen. Ang kaligayahan nila nasa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang kaligayahan ng mga true worshiper, mga minamahal, amen, yung talagang masunod ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung iba sa atin, sabi nga po, mahal na Panginoon na lang ang nakakaalam ng puso ng bawat isa. Amen. Kung totoo talaga yung kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi po kami, mga minamahal, hindi po namin alam
o batid ang nasa puso po ninyo, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating beloved kapatid sa dako ng Japan. Amen. Siya po ay napagdiskitahan. Napagdiskitahan lamang siya ng amo niya, Yakuza, mga minamahal. Yung kanyang among Yakuza, yung ating beloved brother, mga minamahal, amen, napagdiskatahan, pinalabas, pinaghubad, pinagsuot lang ng shorts, mga minamahal. Doon sa labas, umuulan ng snow, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, kanyang didinggin ang kanilang daig, dumaing ang ating beloved kapatid, at ililigtas sila. Ating beloved kapatid, magdamag, mga minamahal, magdamag sa labas, punong-puno ng ice, mga minamahal, nanginginig. Nanginginig dahil sa ginaw, naalala niya ang turo ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. Sa oras ng kagipitan, magpuri sa mahal na Panginoon. Nagpuri, mga minamahal. Isang awitin lang ang alam niya, mga minamahal. Amen. Isang awitin lang. In the name of Jesus, in the name of Jesus, magdamag hanggang umaga, mga minamahal. Sabi nung kanyang among Yakuza, siguro patay na ito. Sabi niya, mga minamahal. Nagulat siya, mga minamahal. Pagbukas niya ng pinto, yung pinalabas niyang kapatiran natin, nandoon, buhay na buhay pa rin, mga minamahal. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, sabi niya, yung Yakuza, mga minamahal, parang nababalot daw ng bilog. Amen. Ibig sabihin, binalot ng kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ganun pala, mga minamahal, kung may takot tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, malayo tayo sa disgrasya. Amen. Malayo tayo sa mga sakuna. Amen. Katulad ni Job, mga minamahal, yung ating mga negosyo, iniingatan ng mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po, mga minamahal. Amen. Maging yung ating mga mahal sa buhay. Amen. Ang iba sa atin, sabi, bakit hindi ka dumadalo? Yung isang kapatiran natin, tinanong ng ating beloved pastor, bakit di ka dumadalo ng linggo? Mala pastor, ang dami kong kalabaw, ang dami kong baka. Sige, panalangin natin, mawala yung kalabaw mo. Ay, mala pastor, wag naman. Sabi na, yung ating beloved kapatid, bininta niya na lang yung kanyang kalabaw, mga minamahal. Amen. Oh, di nakadalo ka ngayon, wala na yung hadlang sa pagdalo mo. Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal, nag-aalaga kasi ko ng apo ko. Amen. Nag-aalaga kasi ako ng aking mga, yung anak ng anak ko, inaalagaan ko, unang apo ko. Amen. Unang apo. Siyempre, sabik na sabik tayo, mga minamahal. Amen. Alos na ayaw nating mawalay, mga minamahal. Amen. Balit sinasabi ng banal na kasulatan, amen, sa aklat ng Mateo 10, mga minamahal, 37, hanggang 38, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Mismo ang banal na kasulatan ang nagsabi, mga minamahal, hindi po ang inyong abang lingkod. Binasa lamang po natin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan, mga minamahal, pinapahintulutan ng ating dakilang Diyos na tayo po ay talagang masaktan. Amen. Masaling yung ating ego, masaling yung ating pride, upang tayo po ay magising sa katotohanan, mga minamahal. Amen. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ang inyong pong abang lingkod, mga minamahal, ay talagang pinangangaralan, talagang nire-rebuke, mga minamahal. Amen. Subalit nagpapasalamat ako, mga minamahal. Amen. Kung hindi dahil sa pangasiwa nila, kung hindi dahil sa pagtutuwid po nila, hindi dahil sa pagtuturo po nila sa inyong abang lingkod, sigurado hindi na po nakatayo ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Amen. Wala na po sa piling ng ating dakilang Diyos. Subalit talagang mahabagin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung may takot tayo sa mahal na Panginoon, Miyerkules, Biyernes, dadalo tayo sa mahal na Panginoon, sa gawain ng mahal na Panginoon. May takot tayo sa mahal na Panginoon, magsusuot tayo ng may kabanalan, sapagkat without peace, amen, and holiness,
Tandaan po natin, walang kapayapaan, walang kabanalan, hindi makikita ang mukha ng mahal na Panginoon. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Amen. Baka sabihin natin, nagbibigay naman ako. Nagbibigay, giver ako ha. Giver ako, malaking binibigay ko, kalahati. Amen. Hindi po yan na katwiran, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, sa 10 utos, nasisod tayo sa isa, nagkasala tayo sa lahat. Amen. Hindi natin nasunod ang isa, nagkasala po tayo sa lahat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Iibigin natin ang mahal na Panginoon. Susundin natin kung ano ang kalooban. Sabi ng mahal na Panginoon, buong puso. Amen. Ibig sabihin yung puso natin, mahal na Panginoon lang ang nandyan, walang kahati. Amen. Pag sa 1 kilo, mga minamahal, amen, baka ang mahal na Panginoon, 1/4 lang. Amen. Yung sa sanlibutan, 3/4, mas matimbang. Amen. Alalahanin po natin, ang ating dakilang Diyos, jealous God. Ayaw ng may kahati, mga minamahal. Ibig sabihin, paano kung half-half, brother? Ay, hindi pwede. Kailangan buo. Buong puso. Sabi ng banal na kasulatan, buong puso daw, mga minamahal. Yung buong puso natin, kailangan walang ibang laman, kundi Jesus lamang. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Katulad niyan, mga minamahal. Amen. Kung meron tayong yung ating loved ones, amen, asawa, ibig sabihin, kailangan siya rin ang nasa puso natin. Amen. Hindi pwedeng mayroong ibang pangalan na nandyan. Amen. Baka sabi, kalahati dito sa beloved ko, kalahati din doon. Ay wala nang natira sa mahal na Panginoon. Amen. Kailangan, mga minamahal, mas mauna ang mahal na Panginoon. Amen. Mahal na Panginoon, kahit maliit lang. Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang ating beloved minister, Will D. James Estrada, sabi po sa kanilang preaching, kung mahal mo ang mahal na Panginoon, kung iniibig natin ang mahal na Panginoon, mahal mo ang pamilya mo. Amen. Mahal mo ang pamilya mo. Kung iniibig natin ang mahal na Panginoon, ibig sabihin, mahal pala natin ang pamilya natin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Bakit, mga minamahal? Pag iniibig natin ang mahal na Panginoon, higit sa lahat ng bagay, mga minamahal, iingatan niyo yung pagsasama ng mag-asawa. Amen. Siya ang nasa gitna, mga minamahal. Kahit anong gawin ng kaaway, hindi yan mapaghihiwalay sapagkat Diyos mismo ang nagbuklod. Amen. Diyos mismo ang nagsama. Amen. Doon sa mag-asawa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating mga loved ones, kahit malayo, mahal natin ang mahal na Panginoon, iniibig natin siya, mahal natin ang ating mga loved ones, iingatan din siya ng mahal na Panginoon. Amen. Sa lahat ng oras. Amen. Pag-alis ng ating asawa, mga minamahal, kumpleto ang kamay, kumpletong lahat, kumpleto, dahil mahal natin ang mahal na Panginoon, sinusunod natin ang kanyang banal na kalooban, uuwi, babalik ang ating loved ones, kumpleto pa rin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ecclesiastes 8:13, ngunit hindi kabubuti ng masama, ni hahaba man ang kanyang buhay na parang isang anino, mga minamahal, sapagkat siya'y hindi natatakot sa harap ng Diyos. Amen. Katulad lang pala ng isang anino ang buhay ng isang taong masama. Amen. Paglubog ng araw, mga minamahal, wala na pala ang kanyang buhay. Ibig sabihin, sandali lamang itatagal ang buhay ng taong masama na hindi natatakot sa harapan ng malapay noon. Amen. Anong kaisipan niyan, mga minamahal? Amen. Dadalo siya kung anong gusto niyang araw. Amen. Magsusuot siya ng kabanalan. Sarili niya ang nasusunod sapagkat wala nang takot sa mahal na Panginoon. Magbibigay siya kung anong madukot niya sa kanyang bulsa, 20 pesos. Amen. Pinagpala siya ng 10,000. Ang ibibigay niya sa gawain, 20,000. Walang takot sa mahal na Panginoon. Amen. Sinasabi, hindi hahaba ang kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aklat ng Salmo 25:12, anong tao siya na natatakot sa Panginoon? Siya ang tuturuan niya ng daan na kanyang pipiliin. Kung natatakot tayo sa mahal na Panginoon, igagayad po pala tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Doon sa daan na ating lalakaran. Amen. Proverbs
1:7, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang pangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Amen? Matalino po ang may takot sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi na siya basta-basta mga minamahal na iimpluwensyahan ng sanlibutan ito. Mga minamahal, kung anong uso sa sanlibutan, hindi na siya masusunod. Bakit? Wala na yung kagalakan niya doon, mga minamahal. Bakit? Mga minamahal, alalahanin po natin, mga minamahal, kung ang kagalakan natin nasa sanlibutan pa rin, ibig sabihin, mga minamahal, amen, yung puso natin ang laman yan, sanlibutan. Hindi ang mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Sapagkat mismo, sabi ng banal na kasulatan, hindi tayo makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Iibigin natin ang isa, itatakwil, kamumuhian ang isa. Amen? Aklat ng Salmo 145:20, iniingatan ng Panginoon ang lahat na nagsisiibig sa Kanya, ngunit lahat ng masama ay lilipulin niya, mga minamahal. Amen? Subalit, ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig. Amen? Doon sa mga hindi natatakot sa mahal na Panginoon, hindi ibig sabihin, hindi ako natatakot sa mahal na Panginoon. Baka lipulin, binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Amen? Sapagkat sabi ang banal na kasulatan, ang mahal na Panginoon, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, hindi agad-agad ipinapataw, iginagawad ang parusa doon sa taong masama. Binibigyan pa rin ng pagkakataon ng mahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang mahal na Panginoon. Amen? Hindi naman natin na ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Diyos na maibigin. Siya'y pag-ibig, mga minamahal. Amen? Pero ang iba sa atin, hindi gagawin ng mahal na Panginoon. Diyos ay pag-ibig. Hindi lilipuli ng mahal na Panginoon ng mundo kapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Amen. Totoo, ang Diyos ay pag-ibig. Yung kanyang kabagsikan, inilaan niya na sa huling araw, mga minamahal. Kaya't habang maaga pa, habang may oras pa tayo, may pagkakataon pa tayo, mga minamahal, huwag na nating hintayin, mahuli ang lahat. Nasa huli lagi ang pagsisisi, mga minamahal. Amen. Iba sa atin, mga minamahal, saka na ako maglilingkod. Amen. Sabi ng iba, mga minamahal, matagal pa ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi po natin alam. Malapit na po. Ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal, malapit na. Kaya't ito'y pinaghahandaan, mga minamahal. Hindi po tayo, mga minamahal, nagiging kampante, mga minamahal. Kailangan talaga, sabi nga po, ipagtrabaho ng may takot at panginginig yung ating kaligtasan, mga minamahal. Laging sinasabi, mga minamahal, ipagtrabaho natin ng may takot at panginginig ang ating kaligtasan. Yung ipinapauna sa atin, ipinapauna sa lahat katakutan natin. Amen? Yung pumapatay at pagkatapos may kapangyarihang magbulit sa impyerno. Siyang katakutan natin, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon ay mapagpala. Amen. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, handang magpatawad doon sa nagpapakumbaba sa Kanya, mga minamahal. Amen. Sa lahat, lumalapit sa mahal na Panginoon, walang pinipili ang mahal na Panginoon. Kung sino man ang lumalapit, tinatanggap ng mahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. The Lord thy God will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. I will help thee.
of my righteousness. You tell them who I am waiting, be not dismayed, for I am thy God. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. I will bless thee. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Isa lamang kinakatakutan ng bawat Kristiyano ang makagawa ng kasalanan. Ang ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, takot na takot sila makagawa ng hindi kalugod-lugod sa harapan ng malapay na. Sabi ng ating napag-aralan, isa lang ang dapat nating katakutan, ang ating dakilang Diyos. Tayo takot sa mahal na Panginoon, walang dapat ikatakot ang mga Kristiyano. Hindi katatakutan mga pagsubok, mga suliranin, katitisuran. Hindi yan katatakutan mga kahirapan. Hindi katatakutan yan ng mga Kristiyano. Bakit? Kasama natin ang mahal na Panginoon. Siya mismo ang nangako, huwag kang matakot anak. Kasama mo ako saan ka man pumaroon. Katulad ng ating beloved pastor, pumunta ng Talipaw, Luzon, hindi natakot. Bakit? Kasama ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong makain, mga minamahal. Kung sabi, dumaing tayo sa mahal na Panginoon. Wala tayong makain, wala tayong tahanan, wala tayong damit, wala tayong mga hallelujah. Wala tayong makain, wala tayong saing mamaya pag-uwi. Sabi ng mahal na Panginoon, dumaing tayo sa mahal na Panginoon. Narito ako anak, sabi ng mahal na Panginoon. Andang duminig, dinidinig ng mahal na Panginoon ang daing ng mga may takot sa Kanya, mga minamahal. Dismay, for I am thy God. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Sa ating pong mga minamahal, mga kababayan, matakot tayo sa mahal na Panginoon. At tayo po'y maglingkod sa Kanya, sapagkat ito ang tungkulin natin. Ang tayo matakot at maglingkod sa mahal na Panginoon. Lahat ng tao, ito ay hinihingi ng mahal na Panginoon na maglingkod sa Kanya at na matakot sa Kanya at maglingkod ng tapat sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang mahal na Panginoon ang may kapangyarihan kunin ang ating buhay na Kanyang ipinahiram. At doon sa mga hindi naglingkod, sabi ng mahal na Panginoon, mayroon din siyang kapangyarihan, itapon siya doon sa dagat-dagatang apoy. Kailangan natin ang mahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan at tayo makapasok sa langit.
Unang-una ay ang pananampalataya, Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, sapagkat mismo ang banal na kasulatan na nagsasabi, walang taong matuwid, Roma 3:10, gaya ng susulat na walang matuwid, wala kahit isa, Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Aklat ng unang Juan 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Sa mahal na Panginoon po tayo mag-confess ng ating mga kasalanan. Huwag po sa tao, mga minamahal. Ang tao walang kapangyarihan magpatawad ng kasalanan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang bautismo sa tubig ay hindi po paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang ikaapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang umaawit po ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri, ang iba umiiyak sa kagalakan, nanginginig, parang nakuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan rin po ay ating mararanasan kung tayo po ay maglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Mahal na Panginoon Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, amen, amen. Praise the Lord. Kami na pong mananalangin. Hallelujah. O dakil magpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat malapang sa mga kaluluwa na yung inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Narito po sila. Kahabagan mo po sila, iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, sa salita at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Tayo po ay sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil magpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin na aming pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono na bayadan sa kalangitan. Kami po humingi ng kapatawaran sa lahat po namin pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapay Jesus, sa mga oras di po namin nababantayan mga may sarili. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapay Jesus, hallelujah. Pagkalooban mo po ng mahabang buhay, kalakasan, kalusugan, aming pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay, iunat mo po ito sa bawat isa sa amin, malapang Jesus, kagalingan sa karamdaman, negosyo, trabaho, pagkakakitaan, wisdom, knowledge, understanding, hallelujah, kapayapaan, kagalakan, sa puso't isipan, katatagan, umalapang Jesus, hallelujah, sa gitna ng pagsubok, aming inangkin, sa pangalan ni Jesus, lahat ng katugunan sa aming mga panalangin, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman, dalawang kamay itaas, meron tayong mga labuan na nais nating ilapit sa mahal na Panginoon. Hallelujah.
At kung may problema tayo sa pinansyal, dalawang kamay, ating itaas. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ating palayasin sa pangalan ni Jesus, sa makapangyarihan ng pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng hadlang, karamdaman, cast out, ubusin po, lagnat, trangkaso, hallelujah, panlulupaypay, paghihina, hallelujah, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo at atin po munang palakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon, 3 times sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Atin na po pinagkakalubang po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, para po sa atin pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong pinagpalang mga ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa salita na ating po napakinggan, mga minamahal, at muling bumusog sa ating spiritual na buhay po, mga minamahal. At tayo po itarako, mga minamahal, bago sa ating pong announcement and ating pong update ng special offering. Ako rin po, mga minamahal, sa kabagan ng Panginoon, nagpapabot ng pinakamatas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Dobling paggalang pabati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala ang banal na turong isang aral. Ating po minamahal ginagalang assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mga pong mga beloved children, sa ating pong mga minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders na kasama, sa inyong pong mga minamahal datihan man, at sa mga bisita kung mayroon man, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers na ating pong nagsama at makapanood ng gawain ng Malapayno, isang upalang araw sa inyo. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay muling ma-update po, mga minamahal, sa ating pong nililikom na special offering po, mga minamahal, para sa replacement po, mga minamahal, ng ating pong toilet bowl po, mga minamahal. Last Sunday lamang po, mga minamahal, ang update po, mga minamahal, ay nasa 3,400 plus po, mga minamahal, yung na-note po doon. At nadagdagan po ito ng another 400 plus po, mga minamahal, nung Sunday, dahil kumuha rin tayo, mga minamahal. Amen. So, nasa almost, na po ito, mga minamahal, ngayon, nasa 4,000 po, mga minamahal. Kung ating isusumain, mga minamahal, ito, ay sa katunayan, mga minamahal, ay hindi pa po makabibili ng ilan pa po, mga minamahal, na toilet bowl, dahil nung nag-canvas po ang ating pong beloved mga manggagawa po, mga minamahal, ng toilet ng presyo po, mga minamahal, yung deflash po, mga minamahal, ay halos ang halaga nga po ng isang, mga minamahal, ay almost nasa 3,000, mga minamahal. Sabihin na natin 2,500 to 3,000, at hindi pa ganoong magandang yun, mga minamahal, yung dahil iba-iba ng klase, mga minamahal. Amen. At syempre, kung mas maganda po, mga minamahal, ay mas mahal po, mga minamahal. Kaya yung pong isa ay ranging po, mga minamahal, ng nasa 2,500 to 3,000, mga minamahal. Ang ating nalikom, mga minamahal, ang update po ngayon, mga minamahal, nasa 4,000 po, mga minamahal. At sa totoo lang, kulang pa rin po ito, mga minamahal. Dahil nga po, mga minamahal, ang ating nga pong ipinagpipraise sa malapay noon ay hindi lamang po isang toilet bowl, mga minamahal, ang ating pong mapalitan, kundi yung pong mga bowl na po, mga minamahal, dito po sa Beloved Brothers po, mga minamahal, ay nasa 4 po, mga minamahal, yung toilet bowl po dyan, mga minamahal, na target nga pong mapalitan, mga minamahal. At ganoon din po dito sa ating po Beloved Sisters po, mga minamahal, sa CR po, mga minamahal. Kaya kung ating ito total, mga minamahal, nasa 8 piraso po na riyan
maaring minimum or nasa 8 piraso mga minamahal ng toilet bowl po mga minamahal yung ating ipinagpipray na ating pong mabili at nang mapalitan po mga minamahal dahil nga matagal na rin po yan mga minamahal. Kaya kinakailangan na rin po maminamahal na ating pong palitan. Yan po yung ating project. At sana nga po maminamahal sa habang ng malapay noon, tayo ipatuloy na makiisa. Ini-encourage po tayo maminamahal na magkalo po tayo maminamahal na kung anumang halaga po maminamahal. Sabi nga, hindi yan tinitignan ng malapay noon sa laki o sa liit man ang ibinibigay maminamahal. Ang mahalaga maminamahal sa bawat tayo ay nagkakaroon ng ganito maminamahal, tayo ay nagkakaloob dahil kung pinagsama natin yan maminamahal ay magiging malaking amount din yan maminamahal kumpara naman doon maminamahal sa hindi tayo makapagkalob maminamahal ay talaga po maminamahal hindi po madaragdagan maminamahal yung ating pong fund po para dito maminamahal. Tandaan natin maminamahal na ang Diyos na nakaalam po lahat ng ating pong patuloy na pakikiisa at hindi nang hihinawa na sumuporta sa mga ganitong project po. Siya po ang magpapalik po, magpapalas sa inyo million times, trillion times, higit pa sa inyong pangailangan. Kaya muli mga minamahal sa oras na ito, ating pong muling ihanda yung ating pong ipagkakaloob na ating pong special offering. Amen. At narito po ating beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipanalangin po yung pong ating ipagkakaloob. Itaas po natin ito mga minamahal nang ito'y masaganang basbasan ng ating Diyos sa buhay. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat mga minamahal ay magkaisa. ng Malapay noon na dinaraos po dito sa Mawarlaw ay along Baybay Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Wednesday po ang ating pong midweek service. Nag-start tayo na 1 ng hapon at matatapos na po tayo nitong 5:00 ng hapon. At ang ating pong overnight prayer, mga minamahal, itong darating na Friday
ay ang ating pong overnight prayer. Mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At itong darating din na linggo ay ang ating pong general service at mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos na po tayo ng alas 3 ng hapon po, mga minamahal. Itong tatlong beses na gawain ng malapay noon sa isang linggo ay lagi tayo, mga minamahal, na nire-remind ng ating beloved evangelist Pastor Wilde Salomeda sa pamamagitan ng mga tumatayo rito, mga minamahal, na napakahalaga po na tayo ay wag na wag pong absent dahil dito lang tayo may kalayaan, regular na makapakinig ng salita ng mga Panginoon, mapag-usapan lahat ng kabutihan ng mga Panginoon, na ang mga bagay na ito, mga minamahal, ang siyang magpapalakas sa ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa ating Diyos na buhay. Amen? Kaya anumang problema, pagsubok ang dumating, hindi tayo kailanman mailulugmok ng mga problema na yan sa mga Kristiyanong laging sumasagana sa gawain ng malapay noon. Maghayo po tayo, mag-follow up, huwag nating kalimutan na ilaan yung oras, mga minamahal, na sabihan yung ating mga oras sa buhay na sila ay mahal na mahal ang malapay noon, mahalaga sa kanila ang kaligtasan. Ang Diyos natin pinagligros ng Jesus Crusade International Ministry ay kayang tumugon ng kanilang mga dalangin. Ano man ang problema mayroon sila, kayang lutasin ng Diyos sa kanyang kaparaanan na hindi kailanman mabilang, may karamdaman sila, kayang pagalingin ng mga Panginoon. Ibahagi po natin yan, ihayo po natin ang mga minamahal at maging gayon din sa ating pag-follow up sa ating mga kapatid na bihira nating makasama sa mga Panginoon. Tuwang-tuwa ang malapaynoon, ang mga anghel sa langit, mga minamahal, na muling makapanumbalik ang kanyang mga anak po, mga minamahal, na dati nang naglilingkod, subalit dumating ang pagsubok sa kanila na maaring nagdulot na sila po ay malamig po, mga minamahal. Maghayo tayo, mag-follow up. Huwag natin kalimutan, idaan yung 5 piso, 10 piso, ihulog dyan po sa box po, mga minamahal, sa ating beloved sister information, dahil yung malilikom dyan, mga minamahal, patuloy na ginagamit para makapagpatuloy po ang balagawa ng mga Pinoon through TV program. Maraming po pong mga kaluluwa ang maligtas, makapakinig ng tunay na Ebanghelyo ng kaligtasan, dala ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. May lay hands po. After po ng ating pong closing prayer, mga minamahal, lumapit lamang po kayo dito. At huwag kalimutan lagi yung ating pananalangin pag sumama sa ating kinupon bago tayo lumapit dito, para hindi lamang po ating mga beloved elders po maglihan sa atin ang mayroon pong prayer. Pagkus tayo rin na may kailangan sa malapay noon, lubos tayong pakinggan, pagpalain ng ating pinakamamalapay noon. Minsan na po nating palapakan ng malapay noon. Praise the Lord. Amen. Salamat sa malapay noon, sa matagumpay pinagpalang balagawain sa hapong ito, mga minamahal. At kung wala na po tayong nakalimutan, amen, tayo po ito mayong lahat, mga minamahal. Tayo po darako na sa ating panapos na panalangin, sa ating pong closing prayer. Dadalhin natin po beloved elder Brother Romy Benitez, o sila po ang maglilid po sa atin, mga minamahal. Magkaisa po tayong magpasalamat sa malapay noon, sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa araw na ito. Amen.
Lord.